Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. And Happy Mother's Day sa ating lahat, sa lahat ng mga delivers natin na nanay. Happy Mother's Day sa nanay ko, tsaka sa kapatid ko nandito. Happy Mother's Day. Nakikita ba kayo? Ayan o, Happy Mother's Day. Ayan. Anyway, so para sa mga malayo ang mga nanay, pwede kayo mag-greet through this. Mamaya sa aking, mag-message kayo dyan sa baba at mamayang gabi or hapon, magbabasa po ako, ihahabol natin, babatiin natin sa aking YouTube channel ang mga magulang nyo po, mga mother nyo, mamaya babanggitin natin isa-isa. Yan, pagka kayo po yung nag-message dyan sa ibaba, comment kayo, okay? So, ating topic ay malayo sa Mother's Day. Ito yung kung paano tayo maghanda sa retirement natin. Kasi ang retirement, mga delivers, para yung isang bagay na sa gusto mo, darating. Isa siyang season ng buhay natin. Isang stage ng buhay natin na darating tayo, whether we like it or not. Okay? So, mahalaga, maghanda tayo. Okay? Mahalaga, ngayon pa lang, kung ikaw ay 20, 30, 40, lalo na yung mga 40 years old or pa 50 na, dapat pagandaan natin ang ating retirement. Maganda kasi na tayo ay mag-retire ng masaya at mayaman, di ba? So, paano ba maganda sa retirement, okay? Para naman, ulitin natin sinabi ko, para naman tayo may retirement na masaya at we will not regret. Kasi ang madalas sa mga nagre-retire, isa lang meron sila yung pagsisisi. Yung regret na dapat nag-prepare sila, regret na dapat nag-save sila, regret na dapat they did this, hindi itong ginawa nila, mga ganon. So, para huwag nating maranasan yun, kailangan tayo mag-prepare. Alright? So, there are 6 or 7 things na dapat natin gawin para tayo maganda sa ating retirement. Number 1 na dapat natin gawin, at this point in time, dapat may at least isa ka man lang insurance. Okay? Kahit isa lang. Isang insurance lang or dalawa kung kaya mo. Depende yan sa budget natin. So, bakit ba may insurance? So, kasi ang insurance ngayon, gaya ng nasabi ko, madalas lagi sa aking mga videos on about investment, meron na po yung tinatawag nating investment. Naka-ride on na dyan ang investment, pati yung health. Okay, naka-insure na din, na-insured na rin pati yung health mo. So, if ever na, tayo ay ma-hospitalize, may magkasakit tayo, at least meron tayong assistance na makukuha from the insurance. Kasi remember, ang pa-retire o yung retirement age, prone na tayo sa mga sakit-sakit, di ba? Prone na tayo sa mga masakit sa tuhod, may diabetes, high blood, kung ano-ano pa, di ba? So, maganda meron tayong insurance, okay? Lalo, ialis nyo na po yung, huwag nyo alisin yung rider na for health. May ganun po kasi So, kung 40 ka ngayon, magpunta ka na sa isang insurance company, maipag-usap ka, na gusto mo may retirement na may policy, na may investment plus may health benefits. So, pwede po yan. Alright? So, that's number 1. Second, okay, mag-start ka na mag-establish ng maliit na negosyo. Maliit na negosyo na magbibigay sa'yo ng passive income or semi-passive income. Ano ba yung semi-passive income? Yung semi-passive income po, ito yung, kaya po siya semi-passive. Yung hindi ka na masyadong gumagawa o nag-hands-on, pero monthly or weekly, meron kang tatanggapin na pera. Yan po yung semi-passive income. Okay? So, mag-start ka na mag-establish niyan. It's either your small business, o pwede po yan na konti lang yung konti lang yung effort na binibigay mo. Paano yan, ma'am? Ano ba mga negosyo yan? Like for example, pwede ka makipag-partner. Okay? So may kasama ka, may kaibigan ka, gusto mag-business siya, mag-hands-on, magpuhunan ka, tapos monitoring ka na lang, di ba? O kaya yung mga negosyong konti lang yung mga logistics o konti lang yung mga taong kailangan. For example, kahapon nagpunta ako sa water refilling station, isa lang tao na nandoon, di ba? Sa flower shop, isa lang. So, kukuha ka lang ng tao mapagkakatiwalaan mo. Tapos, dadaan ka lang dun daily to
introductory or, para matingnan yung to collect the money, di ba? So, yung mga semi-passive income. Maganda na makapag-start ka na niyan as early as 30 years old, okay? Para sa retirement mo, di ba? Nakakapo ka na sa terrace, nagkakapi ka, sa gabi may dumadating sa yung pera, okay? Like this one, my YouTube channel is my semi-passive income. I started this one, so na-encourage din akong gumawa nito kasi nga, at retirement, ito na yung magbibigay sa akin ng mga dollars. Okay, third naman, ayan, okay. Yan, number third, ano na natin to? Dito na tayo sa isa, okay. Make sure na meron ka rin pong retirement car, yan. So, maganda na meron ka pong retirement car. Kasi pag, pag 50 years old ka na, 40, kahit ngayon 40, nararamdaman ko na, minsan hindi ko na kaya mag-compute na matagal. Minsan, kailangan mong bumaba, kumain, mag-restroom, na di mo magawa kasi nga, nakasakay ka lang sa bus. Pero kung meron kang car, convenient sa mga may edad, okay? Tsaka you deserve it naman na after working ng 40 years, 30 years, meron ka retirement car. So, you prepare for it. Hindi po siya luxury, kundi it's a necessity at the age of retirement. At 50, huwag naman masyadong late ang pagbibili mo ng car. 50 yan, pwede ka na bumili. Yung gusto mo na talaga yung bibilin mo. Okay? Yung gusto mo na talaga na model, yung masisiyahan ka, every time nasasakay ka, di ba? So, yan. So, kaya huwag madali. Kung ikaw ito, huwag kang magmamadali. Ano ka pa? 20 ka pa lang ngayon. 30, car na agad na sa simula na isip mo, huwag muna yun. Mga 40 yan, you can start buying your retirement car. Okay? And next na dapat natin pagandahan sa yung retirement ay ito. Magkaroon ng iba't ibang forms of investment. Ang investment po kasi, ito rin yung magbibigay sa'yo ng finances pag retired ka na. Okay? Ito yung magbibigay sa'yo ng mga pang-tour, di ba? Pang-tour sa ibang bansa. Ayan. Pambili mo ng ganitong gamit na gusto mo. O kaya pambili mo ng kahit maliit na bahay na gusto mo. Ayan. So, pampa-renovate ng bahay mo. So, dapat meron kang mga iba't ibang forms of investment. Okay? At 30 or 40, dapat meron ka na yan, di ba? So, ano-ano ba yung mga iba't ibang forms of investment? For example, like kung sinasabi, pinakasikat, kasi pinakamabilis at pinakamadali investment, sumama ka sa isang co-op, di ba? At ang co-op, napakadami niyan. Sa lahat ng mga municipality, meron yan. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, okay? Sa different schools, open naman yan. May mga schools na tumatanggap, kahit hindi ka empleyado doon, you can join, di ba? Madali, tinulugan mo monthly. So, ano pa po yung forms of investment? Yung Unstarter Mutual Funds or UITF, sa stock market po yan. So, magpunta ka lang sa iba't ibang bangko, sabihin mo, Ma'am, sir, mag-invest po ako, so ito po yung pera ko, something like that, okay? So, ano pa yung mga investment? Marami pa ang forms of investment. May mga nag-start ng business, o pwede ka po sumali dyan, di ba? Mag-invest ka lang ng a certain amount. Or, kung meron ka ma-excess money ngayon, pwede kang bumili muna ng isang lupa, bilhin mo yan kasi tumataas ang value niyan. By the time na mag-retire ka, double or triple na ang value niyan. So, ibenta mo, tapos you buy kung anong gusto mong bilhin, di ba? So, something like that. So, dapat meron ka na pong mga retirement. Alright? Mga investment. Okay. And next po ay, ayan. Pag nag-retire ka, ito, ano ba, nasa 50 ka na ngayon, pag nag-retire ka, mag-isip ka na rin ng isang something na gusto mong gawin sa, buhay mo. Na gusto mong gawin, kikita ka pa rin pero masaya ka, di ba? Sabi ko nga, sa City Hall, sa Balanga City, nung seminar po ako on how to retire happy and wealthy, sabi ko, yung buhay, hindi siya natatapos after retirement. There's life after retirement. So you start working, dreaming of a job na yun talaga yung gusto mo na ginagawin. Okay? Na na-execute mo yung passion mo, and at the same time, meron ka pa rin income. For example, gusto mo talaga nagtuturo, so pwede ka pa rin magturo sa mga graduate school, di ba? Mag-part-time. O, halimbawa naman, gusto mo talagang gusto mong magsulat, di ba? So, you can start
writing articles, di ba? Mga vlogs, mag-submit ka lang sa different sites sa internet, so you will be get paid, di ba? Kaya naman, mahusay kang mag-edit or something like that, okay? Or mag-direct ng mga events, so yung mga kaya mo pa rin, di ba? One time na ipagkwentuhan ako sa one of my friends. Kinukwento niya, nagturo sila dito sa Amor in Bataan. At ang tourist guide, retired principal, na gusto ng principal na mag-tour guide siya kasi yun pala talaga yung pangarap niya sa buhay. Kaya lang di niya nagawa. So ngayon, retired na siya, nagawa niya, nag-enjoy pa siya, may sweldo pa siya, di ba? Kahit na part-time basis lang. So you do one thing na gusto mo, and at the same time, binabayaran ka pa din. Okay? So, ano pa po yung... Ayan. Alright. So, ito, last. Okay? Ito mahalaga po to na dapat nating magawa. Mag-prepare natin before our retirement is gawin yung mission natin sa buhay. You go back to your first love, sabi nga. You go back to the thing na feel mo gusto ipagawa sa ni Lord. Diba? Di ba minsan may mga gusto tayong gawin? Kaya lang ngayon, hindi natin siya magawa kasi nga wala tayong time, meron tayong full-time work, meron tayong business, meron tayong mga ginagawa. So, dapat gusto mo siyang gawin. Pero ngayon, pa-retire ka na o mag-retire ka na, pwede mo siyang gawin. For example, you want to have a mission sa different remote places, gusto mo mag-Bible study, o gusto mo mag-feeding program. So, mga gano'n, mga mission na alam mong gustong pagawa sa ni Lord. So, pwede mo na siyang gawin ngayon. Okay? So, you start writing that. What is your passion? What is that mission na gusto nyo ipagawa sa ng Panginoon? Then you can start doing that. Pwede mo na yung gawin dahil sa mga sinabi ko na una, meron ka ng pera to finance that. Meron ka ng pera galing sa investment mo, galing sa savings mo, galing sa small business mo. Okay? So, ayan. Alright, so, itong video na to, ulitin natin para sa mag-retire sa mga OFW din natin mga kaibigan. So, malaking tulong din po ito that we learn something para mapagandaan ang ating retirement. Okay, so please share this video sa mga friends natin na OFW, pamilya nila dito, o sa mga kaibigan mo na nandito sa Pilipinas and di pa naghahanda, 40 na, 50 na sa kanilang retirement para makatulong tayo. Alright, so happy Mother's Day again sa lahat ng mga G-Leavers natin. At bago tayo mag-end, announce ko lang sa Friday, nasa school? Nasa Pampanga tayo, Stress Management Seminar. And sa Bulacan tayo the following week. So yun may schedule natin. Medyo marami tayong seminar this May. Maraming salamat. And if you need a speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-525-4311. Ulitin natin, lahat ng mga gustong batiin ng kanilang mother, mag-comment po kayo, mamayang sa baba, mamayang gabi, babanggitin natin isa-isa yan. Alright, so thank you very much, G-Leavers. Enjoy the rest of the day, and go, let's go!